Mga idol, good morning mga idol. Welcome back to my YouTube channel, Roldan X TV. So ayan mga idol, maglalakad po tayo papuntang building. Papakain naman natin yung alaga natin yung manok mga idol. Yung kambing mga idol. Yan, malalaki ito mga idol, kambing. Tapos marami na dito. So yan mga idol, ito pala yung mga paligid mga idol. Kung saan tayo ngayon, sa farm, sa Pampanga. Malaking lawak mga idol. Tapos dun sa kabila mga idol, may pinapatayo ng building na naman. Bali, 6 na yung building mga idol. Paglagyan ng manok. Ayan mga idol, kakagising na natin mga idol. Diretso tayo sa may manok natin, sa may alaga. Shout out pala dyan kay Ricky Santiago Vlog. Shout out kay Tagalog Vlog. Umuwi na naman si Tagalog Vlog mga idol, kasi nagka-emergency yata. Kaya bigla-bigla ang pag-uwi ni Tagalog Vlog. Shoutout sa iyo idol. Mag-ingat ka dyan idol. Sana maging okay yung ano niya idol, sitwasyon. Yun mga idol. Update lang mga idol. Laki ng palawak mga idol dito. Shoutout pala sa mga silent viewers, sa mga subscriber ko. Sana po tuloy-tuloy po ang suporta nyo sa akin mga idol. Ayan mga idol, pupuntahan natin yung ano mga idol, yung sa bodega ng feeds, kung saan na maraming langaw. Puntahan lang natin mga idol, dadaanan lang natin kasi doon naman tayo pupunta sa loob. Tapos madaanan natin yun sa ano, sa may bodega ng feeds. Tingnan lang natin mga idol kung marami pa bang langaw doon, kasi tagulan na naman mga idol, may bagyo ata mga idol. Kaya kagabi mga idol, umulan kagabi dito sa may Pampanga. Kaya yung ulan dito mga idol, pawala-wala unti-unti. Tapos baka may langaw na naman ulit, kasi maglabasan yung langaw mga idol pag tag-ulan. Kaya puntahan natin ngayon mga idol, na dyan lang sa may bintuan mga idol. Pasokin na natin. Ito lang yung unang building mga idol. Yung dalawang building hindi ko na, pares lang naman. Yan mga idol, puntahan natin mga idol. So ayan mga idol, puntahan natin mga idol. Papasok na tayo sa may bodega mga feeds mga idol. Ayan. Tingnan na natin mga idol kung may langaw pa ba mga idol. Hindi naman langaw yung ano natin mga idol. Update lang tayo mga idol ba. Parang wala na ata mga idol. Wala na. Meron pa kaunti-unti. Di dati ng mga idol na sobrang dami talaga. Di na po naglagay ng pandikit mga idol. Iba na naman ang nilagay ng kasama ko dito. Ano, ng panglaso na naman. Parang tubig mga idol. Tapos pag makainom sila mga idol, ano sila, parang mahihilo sila, maduduling. Wala na mga idol. Wala na palang langaw mga idol. Dinadaanan ko lang mga idol kung mayroon pa pang langaw, para mapakita ko sa inyo mga idol kung ano, yung update sa may langaw ba. Kasi maglabasan talaga mga idol pag may tagulan na yung ano, panahon. Yan mga idol. Dyan pa sa kabila mga idol, yan no, building. Tapos ito tayo sa may kabilang side, sa may bodega. So ayan mga idol,
Ito pala yung loob mga idol, yung building mga idol. Pasilip ko na saglit. Ah. Liwanag mga idol, parang SM. Parang SM talaga sa loob mga idol, maliwanag. Kasi hindi tao yung naman dun, manok. So yan lang mga idol, ito lang yung mga video ko mga idol. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe mga idol, subscribe Roldan Mix TV. Please subscribe my channel mga idol. At sa mga sa mga silence viewers, ang mga subscriber, salamat po, thank you sa mga nag-support. Yun mga idol, salamat po.